Hi guys, it's me again, Yan, and welcome back to my channel. So in today's video, as you can see in the title guys, mag-unbox tayo ng Ringlight. Everyone's So if you wanna know my unboxing of my newly bought ring light, without further ado, let's get into the video. By the way guys, bago ko po simulan yung unboxing video ko, I just want to say that hindi ako nagbabrag or something. I just want to share to you yung nabili kong ring light guys. So, nabili ko po to sa Robinsons guys, near Fuente, kung taga Cebu ka. Alam nyo yan. So, ayan. Ang price nito siya guys is 6,990. May 3 months warranty na siya. Ito siya. nakasulat sa likod ay, eto dito, embrace the light, bask in brightness, and create wonders. Keep your lighting on point with Prestigio 18 LED dimmable ring light. The greatest step up you perfectly need for your creative space, made specially for portrait photography, macro photography, videography, and makeup artistry. So yun, ayan. Simulan na natin yung unboxing guys. And 1, 2, Simula na tayo mag-unbox. Ito siya. Gaya, ang bigat. So, yun. Yeah. Ito siya, guys. Ang bigat. Ah. Yan. Ito yung bag niya. Saka may strap siya dito. Ito siya. Ito yung strap niya. Saka ma-adjust ito, guys. Yan, ma-adjust. Ito yung adjustable niya. Then, buksan na natin. So, ito yung pinaka-ring light niya, guys. Ito siya, guys. By the way, nilagyan ko na yung mga diffuser, guys. Ito yung orange, ito yung white. Dalawang white, saka dalawang orange. Nilagyan ko na siya sa store pa lang, guys. Hindi ko na siya tinanggal. Ayan. Di ba ang laki? So, yun. Ito yung stand niya, guys. Ito yung stand. Hindi naman siya mabigat. Pero, bakal talaga siya, guys. At saka, matibay. Matibay siya. So, yun. May dalawa itong free na battery, guys. At saka, charger. Ito siya. Ito siya, guys. Dalawang free na battery para kung example, nagba-brown out sa inyo, pwede nyo gamitin yung ring light nyo. Ayan. Without the outlet, guys. Then, ito yung diffuser panels, guys. Ito yung white. Ito yung orange. Then, ito yung pinaka... Wait lang. Ayan, guys. Oh my gosh. Ito yung adapter niya, guys. Adapter. So, ito yung manual ng Prestigio, guys. Ito siya. Ayan. Ito yung mga accessories. Ito yung phone holder. Mount shoe, guys, para sa camera. Ayan. Saka pwede rin ikabit siya dito, yung phone holder. So, i-symbol na natin yung ring light, guys. And 1, 2, 3.
So, ikakabit lang natin yung battery, guys. So, by the way, guys, magkasama po silang ilalagay sa ring light. Hindi po dapat isa lang kasi hindi gagana yung ring light. Dapat dalawa para gagana siya. So, yan guys, nakabit ko na pala yung 2 batteries sa ring light. Ito pala yung switch niya guys. Ito yung on and off. At ito yung kung gaano kalakas yung ilaw guys. Ano tawag dito? Basta guys. So ilawan na natin. Ilawan na natin guys. Wow! Ito na siya guys. Ito na po yung kalabasan ng ring light. Ikakabit lang natin yung phone holder guys. Yan, ito siya. Ito yun. Siya, imamount natin siya dito. So yun guys, kinabit ko na pala yung cellphone ko sa ring light. Sa phone holder rather. So buksan na natin yung ilaw guys. Mismo sa ring light. May tao. Ito yung pinaka-dim niya guys. At ito yung palakas ng palakas. Ito yung pinakamalakas guys. Ayan. So, mas kontento na ako sa gitna. Ito. Ayan guys. So, tapos na tayong mag-unboxing guys. Pinapawisan ako. So, may bilog na tayo sa mata. Which I like guys. Yung may bilog sa mata. So, yun. Tapos na tayong mag-unboxing. So that's it for this video guys. If you like this video, please give it a big thumbs up and subscribe to my channel. And click the bell button beside para ma-notify kayo kung meron na naman ako bagong videos. Bye-bye!